Magluluto ako ngayon ng isa sa aking mga paborito, ang ginataang pako. Tara, magluto tayo. Mabilis lang to. Tuturo ko to sa inyo. Ito ang paggagawa ng ating pako. Hinihimay lang po yan. Wag nyo na po isasama yung matitigas na part. Tagal maluto tsaka pangit. Then sibuyas at bawang. Ito ang ating gata. Naputol po kanina yung aming pagbibideo ng paglalagay ng ating gata, sibuyas, bawang, asin, magic sarap, and meron kaming tirang pritong isda. Yun na lang po sinahog ko kasi wala kami ditong tinapa. Yan sana ang masarap na ilagay. Pwede nyo rin po siyang lagyan ng siling haba. Depende na po kung anong meron kayo. Then, lagay na po natin yung ating pako pagkulo ng ating gata. Tapos, halo-halo ng konti at tatakpan po natin siya para tuluyan na pong maluto yung ating gulay. Yung mga 2 to 3 minutes lang po. Yan. Buksan nyo na uli. Tapos, ilalagay nyo na ang kakang-gata. At antayin nyo po ulit mga 2 to 3 minutes or depende sa inyo kung gusto niya ng medyo dry pa yung sabaw. Nasa sa inyo na po yan. Ayan. Luto na ang ating ginataang pako. Ayan. Sarap. Napaisip tuloy ako ngayon. Ano ba to? Ginataang pako o ginataang sibuyas? Naparami lang po yung lagay ng sibuyas. Pero masarap naman talaga siya pag maraming sibuyas, 'di ba? Salamat sa panunood.